Tama yun, tama yun, ma'am. Kasi kung wala ka ring ano doon, wala ring ano ginagawa sa ano trabaho mo sa government. Wala kang purpose. Yun lang po, ma'am. Oo, tayo rin. Tama po ba yan? Tama. Para walang bias. Tama po. Walang personalan. Parang gampanan nila yung gampanan nila yung ilang trabaho. Oh, yun lang po. Oo, tama naman po siya talaga naman. Dapat naman talaga pagdating sa politics, bawal talaga yung oo, kapamilya mo man, kamag-anak mo. Dapat yung dun lang talaga tayo sa tama. Ano, yung mga kaibigan, dahil siyempre, di ba, trabahong kwan nila, no? Trabaho lang walang personalan. Kwan siyempre, walang kaibigan dahil sa trabaho nila, sa posisyon nila siguro. No,